Nga hose magpulit ako man ng fuel filter. Ilang hose gikan sa tangke. Tapos daw na hose na pasingod sa injection pump. Tapos socket sensor. Sa pagtanggal nito mga busing, ipitipitan lang natin ang price tsaka tanggalin yung hose, balikin. Ganyan lang po kadali mga busing. Tapos saka pa natin bunot-bunutin pag natanggalan natin yung dalawang hose at saka socket. Pag waskag naman ito mga busing, ikot-ikutin lang natin yan. Tapos pag naikot na natin, ligwat-ligwatin natin ang flat screw. Tsaka pa natin bunutin. Mga busing, tandaan po natin kung paano natin tinanggal, ganun din natin ibabalik. Pag natanggal na natin mga busing, linisan muna natin ang fuel housing. Bugahan muna natin ang hangin bago natin ikabit ang bagong fuel filter. Tapos papalitan natin ng o-ring. Kasi pag nagbili tayo ng fuel filter may bagong o-ring yan. Kaya papalitan na natin yan. Yan parehas lang mga busing. Sa Isuzu Travis nga pala ito mga busing. Fuel filter sa Isuzu Travis. Yan ang bagong o-ring mga busing. Yan po ang ikakabit natin. Siyempre mga busing, bago natin ikabit, lagyan muna natin ng fuel. Para dumulas-dulas siya mga busing. Katapos natin may kabit mga busing ang bagong fuel filter at saka o-ring, ibabalik na natin ang fuel housing. Ganyan lang po mga busing, kadali magpalit ng fuel filter. Siyempre, babalik na natin ang socket sensor. Sa pagbalik naman ito mga busing, siyempre unahin natin ang hose galing sa tangke. Hindi muna natin ibabalik ang hose papuntang injection pump. Kasi kailangan po muna natin bubag-bumbahin para mawala yung hangin sa loob ng fuel housing. Ang tawag po nito mga busing, kailangan po natin i-bleeding muna para walang hangin makapasok. Ayan mga busing, binabumba-bumba ko na. Tapos pag sumirit-sirit na yan, saka pa natin ibalik yung hose na papuntang injection pump. Pagkatapos nyan mga busing, goods na yan mga busing. Salamat po.